authentication. And then, siyempre, nalabas po ito. So, siyempre, nakalimutan niya po yung kanyang password or MPIN. Ang gawin mo po, Ludis, ay i-click mo po itong forgot MPIN. And then, lalabas po ito. So, sabi po dito ni GCash, so kailangan po ng 2-step authentication bago po ma-reset ang ating mga password or MPIN ng ating GCash. So, 6-digit code, send po yan sa ating mga mobile number. So, i-click po natin itong send code. Ngayon, dito po, mag-send po yan sa number ng inyong mga GCash. So, make sure lang po na mayroon pong signal ang inyong mga GCash. Kung hindi nyo naman po ma-receive mga Ludis, pwede nyo pong i-restart ang inyong mga cellphone and then iulitin nyo po ang tutorial na ito. Ngayon, pag okay na po, na-receive nyo na po yung code, magte-text po yan sa inyong mga Ludis. Makikita nyo po katulad nito. So, one-time password lang po yan. Pag pinatagal nyo po yan, hindi gamitin, ma-expire po yan mga Ludis. Or pag ginamit nyo na po yan sa business, hindi na po magagamit yun na. So, i-copy nyo po yung 6-digit code na binigay sa inyo. Pag-was po na nakapin nyo na, i-type nyo lang po dito ang 6-digit code na binigay sa inyo, sinend sa inyo. And then, i-click mo po itong submit button. Ngayon, kung hindi nyo pa rin po ma-receive, kahit patagal na po nag-aantay, i-click nyo po itong tap present na to. And then, dito po, lalabas po ito. So, dito po, kailangan po nating mag-selfie to verify po yung identity na tayo po talaga yung may-ari nito or tayo po yung nagre-recover ng ating mga GCash account. So, dito po, pag nag-verify po tayo ng ating mga pagmumukha mga Ludis, huwag po tayo magsalamin, huwag po tapan yung ating mga mata, huwag po tayo mag-face mask, huwag po tayo magsalamin, huwag tayong mag-sombrero, or dapat po, dapat din po maliwanag din po yung ating surrounding, huwag naman masyadong maliwanag, huwag masyadong madilim. Okay, and then dapat po sundin po natin yan, kung makikita niyo yung ulo diyan, dapat ang ganyan lang po yung ating mga ulo, huwag po nating ilayo, huwag po nating masyadong ilapit. So pag okay na po, naintindihan niyo na po, i-click na po itong next button. Ngayon dito po, itapat niyo po ang inyong mga mukha diyan, and then automatically po mag-scan yan, i-scan po yan ni GCash, okay? And then, ayan po, magpa-process po siya, wait lang po. Once po na ma-verify na ang inyong mga mukha, ganito na po ang lalabas niyan. So dito po, mag-set na po tayo ng ating new MPIN, okay? So sa paglalagay po ng ating mga new MPIN, 4 digit po yan, and then dapat po maglalagay po tayo ng strong MPIN, and then dapat po yung maaalala po natin para hindi na po tayo mag-recover ulit. So wag po tayo maglagay ng mga MPIN or password ng ating mga GCash katulad ng 000, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, mga ganun po. Kasi po, madali pong mahack yung ating mga GCash account pag ganun pang nilalagay po nating mga MPIN, okay? So dito po, enter natin yung new MPIN natin dito, and then dapat po same po yan dito sa baba. Pag nalagay mo na po, i-click mo na po itong submit button. And then, pag lumabas na po ito, ibig sabihin yan mga Ludis, okay na po yan, napalitan mo na yung inyong MPIN o password na yung GCash, and then recover na rin po ang inyong mga GCash account. So ang gagawin nyo na lang po ay i-click itong OK button. And then dito po, ilalagay mo na lang yung ginawa mong MPIN, okay? And then, malalagay na po ang iyong GCash account.